Siguro naman eh pamilyar tayong lahat sa ating pambansang awit. Kinakanta natin ito noon sa school tuwing umaga. At as of this writing, eh pinatugtog na din ito ng 2 beses sa Paris Olympics. Pero sa sobrang ingrained na sa utak natin ang kanta, eh parang nalimutan na natin ang kahulugan ng mga salita sa ating national anthem. Kaya sa video na to, eh subukan nating intindihin ang bawat linya ng makabayang kantang pinamagatang Lupang Hinirang. Una sa ating agenda, bakit nga ba Lupang Hinirang ang naging titulo ng ating pambansang awit, imbis na ang first line na Bayang Magiliw? Well, di rin ako sigurado, pero kung titingnan natin ang origin story ng awit, eh baka makakuha tayo ng ideya. As you may or may not know, nang idineklara ni Aguinaldo ang kalayaan ng Pilipinas noong June 12, 1898 sa Kawit, eh di pa nila kinanta ang mga salitang pamilyar sa atin, dahil wala pa itong lyrics. Nagsimula ang national anthem as an instrumental marching music na may titulong Marcha Nacional Filipina, composed by Julian Felipe. More than a year later lang nang papasok sa eksena si Jose Palma. Pero again, ang ikakompose niyang mga letra ay di pa rin ang Lupang Hinirang as we know it today. Ang kanyang nilikha ay may pamagat na Filipinas. Ito ay nasa wikang Kastila at nagsisimula sa linyang Tierra Adorada o Lupang Minamahal. Pero bago nito, eh pinaniniwalaang may lumabas pang Kapampangan version na posibleng pinagkuhanan ni Palma ng inspirasyon. Labuad mapalad naman ang pamagat nito, pati na din ang unang linya. Ang katumbas sa Tagalog ay lupang mapalad. May English translation din ang Filipinas at ito ang ipinilit pakantahin sa atin ng mga Amerikano. Ito ay nagsisimula sa Land of the Morning, Child of the Sun Returning. Natanda ko pang pabiro naming kinakanta noong elementary days. As it turns out, nauna pa pala ang versyong ito kaysa sa official na lyrics ngayon. Around the same time ng The Philippine Hymn, eh naglabasa na din ang mga unofficial Tagalog translations. Pero karamihan sa mga ito ay nawala sa kasaysayan dahil nga sa impluensya ng mga Amerikano. Isang translation ay nagsisimula sa linyang Lupang Hinirang, Butya Ka ng Silangan. Di ko nahanap kung sino ang nagsalin o saan ang galing ito. Pero pinaniniwalaang nai-record ang kanta ng mga Filipino opera singers na sina Jose Moses Geld Santiago at Isabel Yewelyin. Unfortunately, wala akong nahanap ng recording online kaya di ko ma-verify. Pero may iba silang kanta na papapakinggan sa internet. Around 1950s nang magsimulang maging pamilyar ang lyrics ng ating pambansang awit. Yan na nga, ang title ay napunta sa second verse at Bayang Magiliw ang naging opening line. Sa palagay ko, sinadya ito dahil mas light ang Bayang Magiliw at mas akma sa kasunod na linya. Samantalang ang Lupang Hinirang naman ay mas seryoso at mas mabigat ang kahulugan, kaya ipinaris ito sa Duyan Ka ng Magiting. Ito din ang maaring dahilan kung bakit ito ang piniling maging titulo. Sa katotohanan, wala namang batas, kaya nasa sa lumikha ang buong kalayaan kung anong ipapangalan nito sa kanyang akda. Okay, moving on, proceed na tayo sa next line, which is Perlas ng Silanganan. Mga Kastila ang unang nagbansag sa bansa, particularly sa Maynila, bilang Perla de Oriente. At mas naging prominente pa ito dahil sa tulang Mi Ultimo Adios ni Rizal, na nagsisimula sa Adios Patria Adorada, Región del Sol Querida, Perla del Mar de Oriente, Nuestro Perdido Eden. Ang last two remaining lines ng first verse ay Alab ng Puso sa Dibdib Mo'y Buhay. Alab, medyo makalumang salita na din. Alab basically means fire o apoy. So the line pertains to the never-ending fire or passion ng bayan at ng mga Pilipino. Second verse na tayo. Again, nagbubukas ito sa linyang Lupang Hinirang. Hinirang o hirang ay makalumang salita na din. Nangangahulugan itong pinili o chosen. Chosen land. May lumang joke nga na ang mga Pilipino daw ay chosen and refined. Dahil pinili na, pinino pa. Duyan Ka ng Magiting naman ang kasunod. Magiting, from the root word giting, ay nangangahulugang matapang, malakas ang loob o dakila. Pero mas bigyan natin ng atensyon yung duyan part. Bakit duyan ng magiting? Bakit hindi silya o kama? Well, dahil lang duyan ay madalas na-associate sa babies. So kapag duyan ng magiting, ibig sabihin ay dito inaaruga mula pagkabata ang mga dakila ng hinaharap.
at hindi mga dayuhang lumaki sa farm. Ang last two lines ng second verse ay sa manlulupig, di ka pasisiil. Ayan, meron tayong dalawang salita ditong mas malalim pa sa Marianas Trench. Para dito ay maiging kumonsulta tayo sa diksyonaryo ng wikang Filipino. Ang una ay nagmula sa salitang ugat na lupig, meaning magapi o mapasuko. Therefore, ang manlulupig ay ang nangaapi o nagpapasuko. Ang siil naman, ang pasisiil, ay nangangahulugang pagalipusta o panggigipit. So if you think about it, halos synonymous ang root word ng dalawang ito. Kaya ang linya ay katumbas din ng sa mga nanggigipit, di ka magpapagipit. Di maganda ang kinilabasan, and that's why hindi ako isang makata. Madako na tayo sa susunod na berso. Ang first two lines na sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw ay straightforward lang, kaya mas pag-focusan natin kung paano ito kinakanta. Sa isa sa mga nag-viral na TEDx talks ay ang sa folk artist na si Joey Ayala. Dito ay pinuno niya ang ilang parte ng pambansang awit na di na naayos ang paraan ng pagkakakanta. Bakit nga naman kasi natin nakagawi ang bigkasin nito bilang dagatat at simuyat na parang mga iisang salita lamang? Marahil ay isa ito sa mga factors kung bakit natin nalilimutan minsan ang meaning ng kanta. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal ang natitira sa third verse. Pinuno din ni Ayala ang linyang dilag ang tula. I have to wonder, ano nga ba ang dilag? 2020 nang lumabas ang kantang Magandang Dilag ni J. Ambales. Ibig sabihin ba na ang dilag ay isang binibini o dalaga? So may binibini ang tula at awit? Parang hindi tumpak. A quick Google search ay sinasabing kagandahan naman ang katumbas ng salita, which would make more sense sa konteksto ng linya ng lupang hinirang. So alin ang tama? Kung ang dilag ay kagandahan, ibig sabihin ba ay parang nonsense ang titulo ng kanta ni Bales? O kung dalaga ang kahulugan nito, edi parang ang nonsense naman ay ang nasa lupang hinirang? Well, pwede naman parehong tama. Normal naman na nag-evolve ang mga salita at ang lingwahe as a whole. Ang kabuuan ng second to the last verse, ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, ay obviously nilalarawan ang bandila ng Pilipinas. Remember na unang winagayway ni Aguinaldo ang ating watawat 2 weeks before June 12 sa labanan sa Alapan. Kaya nga May 28 ang ating National Flag Day. At bukod sa ilang minor revisions tulad ng pagtatanggal ng mukha sa araw at pagpapalit ng shades ng blue and red sections, eh parehong disenyo pa rin ang bandilang ginagamit natin ngayon doon sa itinahi ni Marcela Agoncillo, anak niyang si Lorenza, at ang pamangkin ni Jose Rizal na si Delfina Herbosa. Kaya it would make sense na ang bersong ito ay nakabilang din sa mga unang unofficial lyrics na pambansang awit. At para sa last verse, ito siguro ang pinaka-paborito kong part dahil parang pelikula ito kung susuriin. Ang berso ay nagsimula sa lupa ng araw ng luwalhatid pagsinta. Lupa ng araw? Eh di ba hot ball of gas ang nasa gitna ng ating solar system? Well again, di ito literal na kahulugan. Ang araw sa kontekstong ito ay tumutukoy sa liwanag. At bukod sa kaliwanagan, eh sinasabi din ditong alupain daw ay lupain ng luwalhatid pagsinta. Mga salitang bihira na din nating naririnig ngayon. Ang una ay kalagayahang walang hanggan, sabi sa diksyonaryo. Samantala ang huli ay nanggaling sa root word na sinta o pag-ibig. Ang sunod naman ang aking personal favorite na linya. Buhay ay langit sa piling mo. I think no need to explain this one. Sa Japanese era version na o sintang lupa, ang counterpart naman nito ay tamis mabuhay sa yakap mo. Kaya ako nasabing parang pelikula ay dahil makikita sa bersong ito ang dramatic evolution ng pag-ibig. Nagsimula sa simpleng adorasyon o paghanga, e biglang iigting at aabot sa sukdulan sa last two lines. Ang linyang aming ligaya na pag may mga api ay isang pagbabanta. Parang sinasabing di lang basta-basta ang pag-ibig na ito, may nakataya dito. At ano ang nakatayang yon? Well, with the mic drop moment ng kanta, ang mamatay ng dahil sa'yo.